Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga Tarlakenyo hiling na maidurol si dating Pangulong Noynoy Aquino sa Kapitolyo ng Tarlac. Iba't ibang personahe sa Central Luzon nagpahayag ng dalamhati sa pagkamatay ni Pinoy. Pampanga, pinakamaraming COVID-19 deaths sa rehiyon. Nasawi sa Central Luzon, umabot na sa 3,028. At libad sa apalit, kanselado dahil sa banta ng COVID-19. Maya Pabingi, Pampanga, magandang Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Narito na ang mga nangguna tutukang balita ng CLTV News. Handa raw ang Tarlac Provincial Government na isaayos ang Capitol Grounds para maging opsyon ng pamilya Aquino na gawing lugar ng necrological service ng namayapang dating Pangulong Noynoy Aquino. Ayon kay Tarlac Governor Susan Yap, naunawaan niya ang panawagan ng mga Tarlakenyo na masilayan sa mga huling sandali ang nag-iisang lalaking anak ng kanilang gobernador na si Ninoy Aquino Jr. Kinumpirma na ng pamilya Aquino ang pagkamatay ng kanilang kapatid na si dating Pangulong Benigno Simeon Aquino III. Nasawi raw si Pinoy kaninang 6:30 ng umaga habang natutulog. Nakasaad sa kanyang death certificate bilang cause of death ang renal disease secondary to diabetes. Para sa kadagdagang detalye, kasama natin si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ang sitwasyon dyan sa Tarlac? Nicolette, nagdadalamhati itong mga Tarlakenyo dito nga sa balita na itong tinaguriang Sun o Tarlac Sun, itong si Pangulong Noynoy Aquino ay pumanaw na ngayong araw, 24 ng Hunyo. Bukod dito sa naka-half-mast na bandera ng bansa dito sa harapan ng Kapitolyo ng Tarlac na pakikiisa sa pagdadalamhati ng probinsya sa pagpanaw ng anak nga ng Tarlac na si dating Noynoy Aquino, Pangulong Noynoy Aquino, iniaalok ni Tarlac Governor Susan Yap ang Capitol Ground, yung mga pasilidad dito, Nicolette, bilang opsyon na lugar ng pamilya Aquino para isagawa yung mga necrological services dito sa namayapang si Pinoy. At sinabi nga ni Yap na sa kasalukuyan ay may naibabalangkas na rin ngayong araw na resolusyon ng ang Sangguniang Panlalawigan ng Tarlac sa pagbibigay naman ng pakikiramay sa pamilya Aquino. At gayon na rin yung pagdeklara ng buong lalawigan ng state of mourning. At ayon rin kay Yap, malaking bagay para sa mga Tarlakenyo, Nicolette, na masilayan sa huling yung mga huling labi ng dating Pangulo at bukod nga sa icon ng demokrasya ng bansa ang kanyang mga magulang, hindi rin umano maikakaila yung naging ambag ng mga ito sa progreso ng lalawigan. Nagawa pa ni Yap Nicolette na sariwain yung mga pagkakataon na kasama niya itong namayapang Pangulo na di umano sa mga legislative landmark dito sa lalawigan nang siya ay andyan pa sa Kongreso, nakasama niya itong si Pangulong Noynoy Aquino. Pakinggan natin ang kanyang mga sa pananalita dito sa preparasyon, sakali na pagpilian nga ng pamilya Aquino itong lugar dito sa Capitol Ground. Ang pinakamaluwag po dito na facility po ng probinsya ay dito po sa Bulwagang Kanlahi sa Diwan ng Tarlac, or if the family will wish, baka sa Aquino Museum Delen. But of course, as a public figure, sana po mapaunlakan po tayo at pumayag ang pamilya na gawin dito po sa Capitol Grounds po ng probinsya. Ang Sangguniang Panlalawigan headed by Vice Governor David kasalukuyan ay nagpapas, binigyan kong instructions magpass na ng resolution of condolences to the family and to declare Tarlac as a in a state of mourning. I have worked with Pinoy when I was in Congress kasi pushing for several legislations po, local and national concerns. Nilalapit ko po yun sa kanya na matulungan ang ating lalawigan. Paulo, nakapanayan mo naman ba ang ilan sa mga kabalan dyan ni Pinoy? Kumusta naman sila? Ilan dito sa mga nakapanayam namin ni Parin Johnny, yung mga nagtitinda sa palengke, mga nagtatrabaho dito sa Kapitolyo, dama mo talaga sa kanila yung pagdadalamhati dahil isa nga ito sa mga itinuturing nila na bayani ng lalawigan ng Tarlac.
At isa rin sa hiling nila, Nicolette, na kung maaari pagbigyan sila ng pamilya Aquino kahit man lang daw isang araw o di naman kaya maisama doon sa itinerary itong dating Pangulong Noynoy Aquino sakaling mangyari na maidaan dito sa Kapitolyo o sa anumang bahagi nitong teritoryo ng Tarlac. Maidagdag ko lamang, Nicolette, nire-respeto pa rin nitong lokal na probinsya kung ano man yung magiging pasya daw ng pamilya Aquino. Pero nililinaw din nila, Nicolette, na sa mga sumandaling ito, ang higit umano nilang gusto pakitunguhan yung maipaabot muna yung pakikiramay. At pakinggan natin, Nicolette, ito yung mga maaga pa lamang nakisabay na rin na nakikiramay, lalong-lalo na yung mga nagmamahal dito sa pamilya Aquino. Narito ang kanilang mga paghahatid ng pakikiramay. Sana po mapagbigyan naman po yung pagkakataon na masilayan po namin yung burol po ni Sir Noynoy Aquino, dating Presidente Noynoy Aquino. Dahil mahal natin si Noynoy Aquino, dapat idala dito sa Tarlac kahit ilang araw lang. Para makita naman natin siya. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nag-uulat mula sa Tarlac. Sa pagbabalik ng CLTV News, iba't ibang personahe sa Central Luzon nagpahayag ng dalamhati sa pagkamatay ni Pinoy. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at iba pang mga nangunang balita. Kinumpirma ng Capas Information Office ang pagbagsak ng isang bagong chopper ng Philippine Air Force sa kanilang bayan. Patay sa inisyal na impormasyon, nag-crash ang S-70I Black Hawk utility chopper sa Sitio Kawayan, Barangay Santa Juliana. Nahuli raw sa pagbalik sa Clark Air Base ang chopper, kaya naman nagsimula ng magsagawa ng search ang mga otoridad. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Air Force na si Lieutenant Colonel Maynard Mariano, walang nabuhay sa makasakay ng naturang aircraft. Nagpahayag ng dalamhati at pakikiramay ang iba't ibang personahe sa Central Luzon kaugnay ng hindi inaasang pagkamatay ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Naka-half-mast din ang watawat sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan bilang paggunita at pagbibigay pugay sa dating ama ng bansa. Kasama natin ngayon si Rainiel Pawid. Rainiel, sino-sino sa mga personahe dito sa Central Luzon ang una nang nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila ng dating Pangulo? Bumuhos nga yung pakikiramay matapos na i-anunsyo kaninang umaga yung pagkamatay ni dating Pangulong Benigno Simeon Aquino III. At una sa mga nagpadala sa atin ng mensahe ay ang kanyang kaalyado at matagal ng kaibigan, Olongapo City Councilor Luigi Lipumano Garcia. Ayon kay Lipumano Garcia, si Aquino ang kanyang naging imahe ng gandang liderato sa pagpapatwa ng gobyerno. So hindi niya raw malilimutan management skills pagdating sa pamumugobyerno. Nagpadala rin ng mensahe itong mga gobernador sa Central Luzon, kabilang na Abet Garcia at si Pampanga Governor Delta Pineda. Ayon kay kay Pampanga Governor Delta Pineda, hindi niya malilimutan yung mga proyekto na ibinigay dito sa lalawigan ni Aquino. Kabilang na nga dyan yung mga project para doon sa flood mitigation dito sa ating lalawigan. Kasama na rin yung road construction, pati na yung agrikultura at ibang livelihood programs. Ayon naman kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, ang uri nga ng liderato ni Aquino, yung kanya pa rin sinusundan sa ngayon. Bukod sa magkabalen daw sila, ay ito rin yung kanyang nakikita na pwede ngang magamit dito sa post-pandemic recovery plan ng kanilang syudad. Ngayon, Nicolette, nagpadala rin sa CLTV 36 si Concepcion Mayor Andy Lacson ng kanyang mensahe at ikinararangal niya nga na maging kababayan itong si Aquino. Para po sa kaalaman ng ating mga manonood, dito nanirahan sa Concepcion, Tarlac ang 3 henerasyon ng mga Aquino. Ngayon, Nicolette, nakita nga rin natin halos lahat
ng LGU, municipality, pati ang mga city hall ay nag-half-mast na nga bilang pagbibigay pugay at respeto kay yumaong dating Pangulong Noynoy Aquino. Nicolette. Rainiel, ano naman o nakakuha ka man ng statement mula dito sa Partido Liberal hinggil sa pagkamatay ni Pangulong Noynoy? Nicolette, ito nga nagpadala rin sa atin ng mensahe ang Partido Liberal kaugnay nga ng pagkamatay ni dating Pangulong Noynoy Aquino at akin itong babasahin. So binabalot ng malalim na pagluluksa ang Partido Liberal sa pagpanaw ng aming Chairman Emeritus na si Pangulong Benigno S. Aquino III. Sinasalamin ng tawag nating lahat sa kanya, Pinoy, ang diwa ng kanyang pagkapangulo, tunay na kaisa ng karaniwang Pinoy, sumasagisag sa pinakamatataas nating ideal, may tapang at sigasig sa harap ng anumang hamon. With his passing, the country lost one of the finest examples of what a president should be. Someone whose integrity cannot be questioned, who had foresight and will, who never stole, whose actions aligned with his words. Sa kahit anong sitwasyon, iisa ang tanong niya, how do we best serve the Filipino people? Sa ganitong filosofiya, simple ngunit galing sa malalim na bukal na prinsipyo, milyong-milyong Pilipino ang nailayo sa gutom, nagkatrabaho, at nabigyan ng pagkakataong mangarap muli. Under his leadership, systematic corruption that had calcified for generations began to be dismantled. Nawala wangwang sa kalsada, simbolo ng pang-aso ng makapangyarihan, ginalang tayo ng buong mundo. Filipinos the world over could hold their head up high, knowing that the country was on an upward trajectory, and that the topmost level of government was conducting itself with honor. Pinoy was hard on the corrupt, but was inclusive in empowering the people. Wala siyang pinipiling distrito o probinsya na mas pahahalagahan kaysa sa iba. While the Liberal Party grew in numbers, even those from the parties enjoyed fair processes for their projects. Gaya ng lagi, basta makatutulong sa Pilipino, isinusulong ni Pinoy ng walang nakikilalang political colors. When the veneers of disinformation fades and history holds everyone to account, Filipinos will realize that they had lost today. Mabuti si Pinoy. At pinabuti ni Pinoy ang buhay ng Pilipino. Mahusay at dakila siyang pinuno. Napakarami niyang natulungan. Ibinigay niya ang lahat para mapaglingkuran tayo. Madalas sabihin ni Pinoy sa kanyang mga talumpati ang kanyang layunin, to leave the world better than when he found it. Pinoy may rest in peace knowing that in every aspect within his control, the country was better through his leadership. The rest is up to us. Magpapahinga na si Pinoy sa kanyang biyahe, pero tuloy pa rin palagi ang daang matuwid. At ayan nga ang opisyal na pahayag ng Liberal Party. Nicolette? Rainiel, ano raw ang legasiya na iniwan ng Pangulong Aquino lalo na dito sa atin sa gitnang Luzon? Yes, Nicolette, no, nakausap na rin natin yung matagal ng kaibigan, political or personal man na usapan na ni dating Pangulong Aquino. Ito nga si former Representative Oscar Rodriguez at kanyang binalikan na lamang yung legasiya nga ni Pinoy na magandang liderato. At doon nga sa magandang liderato na yun, maraming proyekto yung bumuhos at yung mga flood mitigation projects, lalo na dito sa Pampanga. Nicolette, isa rin sa nabanggit ni former Representative Oscar Rodriguez ay yung political will ni Pinoy para doon nga sa daang matuwid. Ano nga ba daw itong daang matuwid na to, Nicolette? Ito yung pagbibigay ng serbisyo publiko, lahat ng proyekto na makabubuti para nga dito sa Kapampangan Region. Especially dito sa Pampanga, Nicolette, na tinutukan din talaga ni Pinoy. Ayun nga, kagaya nga na ng banggit ng Liberal Party statement, hindi sila tumitingin doon sa anong political color, kung anong political color nung rehiyon o nung lugar na yon.
alam naman natin na taga-Tarlac si Pinoy at inaasahan ng lahat na doon nga bubuhos yung mga proyekto. Pero hindi, ayon kay Representative Oscar Rodriguez, pantay na naibigay yung mga infrastructure project, lalo na dito sa Pampanga. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nagbabalita. Sa pagbabalik ng CLTV News Pampanga, pinakamaraming COVID-19 deaths sa rehiyon. Nasawi sa Central Luzon, umabot na sa 3,028. Libad sa Apalit, kanselado dahil sa banta ng COVID-19. At one-day vaccination site itinayo para sa mga empleyado ng munisipyo ng Araya. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Lampas 3,000 residente na ng Central Luzon ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Kaya naman samut-saring paghihigpit na rin ang inilatag ng mga provincial IATF upang mapigilan ang pagkalat ng coronavirus. Ang DOH puspusan na rin sa testing upang agad matukoy ang mga carrier ng COVID-19. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Sa katatapos na pre-zone na event sa City of San Fernando, Pampanga, inihayag ng Department of Health na tumungtong na sa 3,000 mark ang bilang ng mga namamatay sa COVID-19 dito sa gitnang Luzon. Sa kanilang talaan, 3,028 nang binawian ng buhay dahil sa novel coronavirus. Pinakamarami ang naitala sa Pampanga na umabot na sa 776. Sinundan nito ng Bulacan na may 952 deaths, 373 sa Nueva Ecija, 290 sa Tarlac, 214 sa Bataan, 187 sa Zambales at 36 sa Aurora. Pampanga rin ang may pinakamataas na case fatality rate na 3.16%. Ibig sabihin, 3 sa kada 100 COVID-19 patients ang namamatay. Di hamak na mas mataas ito sa 2.48% case fatality rate sa Kalakhanggit ng Luzon. Kaya naman ang mga governor sa Central Luzon nagkasundo na ipatupad ang stricter border control measures upang malimitahan ang community transmission. So the best we can do talaga is to tighten our border controls. Kailangan mag-declare, go through testing, go through the quarantine. Let's do so. That's the only way we can prevent and control. Sa Pampanga, na patuloy sa paglobo ang kaso ng COVID, pinaplano na ang house-to-house vaccination. Ang rollout namin, aabot kami ng barangay level to either sa eskwelahan po or sa covered court or baka worst situation mag-house-to-house dun sa mga bedridden namin. Ayon naman sa kagawaran ng kalusugan, hindi nila tinitigilan ng COVID testing sa buong rehiyon. Ito mano ang unang hakbang upang matukoy ang mga carrier na maaari pang makahawa. Already tested 1,049,000 individuals and nag-positive po is 122,000 with a positivity rate of 11.69. Medyo mataas po ito. Sa kasalukuyan, may testing capacity ang Central Luzon na 14,000 kada araw. Ang rehiyon ay mayroon ding 22 biomolecular laboratories. Rainiel Pawid, CLTV News. Wala munang fluvial parade o libad na magaganap sa nalalapit na pista ni Apong Iru sa Apalit, Pampanga. Tanging mga residente lang din ng bayan ang pinahihintulutan na dumalo sa misa at makapunta sa viewing ni Apong Iru. Ang paghigpit na ito ng lokal na pamahalaan ay para rin umano sa kapakanan ng lahat, lalo na't hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic. Narito ang ulat ni Rainiel Pawid. Dahil sa patuloy na banta ng COVID-19, sa ikalawang sunod na taon ay muling kinansela ng lokal na pamahalaan ng Apalit, Pampanga ang mga prosesyon sa 3 araw na pista ni St. Peter the Apostle o mas kilala bilang pista ni Apong Iru. Wala munang libad o fluvial parade kung saan higit 200 bangka ang lumalahok sa 5-kilometer river procession. Tigil muna rin ang limbun o mga land-based procession. Importante po safety mo. Ing libad po, mistayan para pareho. May pagkwento kayo ng pura ng night skin. Hopefully po, itang herd immunity tamo, mabaksin tayo na. Takal na yung mabaksin kayong kayo tamo. By next year, mag-normal langan.
Tradisyon na sa Apalit ang naturang prosesyon ni Apong Iru sa kahabaan ng ilog. 1844 pa nagsimula ang nasabing pagtitipon na dinadaluhan ng mga deboto mula sa ibang lugar. Ang life-size wood image ni Apong Iru sa Apalit ay pagmamay-ari ng pamilya Gonzales mula sa barangay Kapalangan. Pansamantala, tanging mga residente lang ng Apalit ang papayagang dumalo ng misa sa St. Peter the Apostle Parish. Gayon din sa viewing ni Apong Iru sa Kansinala Shrine. Maaari naman umanong magsimba virtually sa araw ng pista. May live streaming ang misa sa official Facebook page ng St. Peter the Apostle Parish, Apalit. Simula June 26 hanggang June 30 ay patutupad din ang liquor ban sa buong bayan. Sa June 23 COVID tally ng Apalit, 809 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa lugar. 4 na po ang aktibong kaso, 6 na po ang namatay at 709 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Pagbabakuna kontra COVID-19 ang nakikitang solusyon ng local IATF ng Arayat upang hindi magkaroon ng community transmission sa kanilang lugar. Maging ang mga empleyado ng munisipyo na laging humaharap sa iba't ibang tao, lahat sumang-ayon na makatanggap ng bakuna. Dahil dito, isang one-day vaccination site ang itinayo ng lokal na pamahalaan para sa kanilang mga manggagawa. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Dahil pinahihintulutan na ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa ibang essential workers, ang local IATF ng Arayat, Pampanga, nagtayo ng one-day vaccination site sa harap mismo ng munisipyo. Hangad kasi nila na mabakunahan ang 500 empleyado rito. Kabilang sa mga naturukan ay ang security at traffic enforcer na si Nelson Suva. Karagdagang proteksyon umano ang bakuna lalo na't araw-araw ay nasasabak siya sa pakikipag-usap sa iba't ibang tao. Iba-ibang tao yung makakasalamuha mo sa daan at kami naka-front at di natin maiwasan yung may mga dayuhan na nakakasalamuha. Nitong mga nakalipas na buwan ay sumipa sa 12 ang bilang ng mga empleyado ng munisipyo na tinamaan ng COVID-19. Batay sa assessment ng Municipal Health Office na hawa mula sa pakikipagtransaksyon sa ibang tao ang mga tinamaang empleyado. Kabilang na riyan sina Mayor Bon Alejandrino at ang kanyang may bahay na si Executive Assistant to the Governor Madet Alejandrino. Mahigpit na rin ang protocol sa mga papasok ng munisipyo. Ayan, yung pong fogging machine, yung pampausok. Tapos ayun po yung bago pumasok yung mga tao, naghuhugas hand washing. Meron tayo. Tapos bago pumasok din po sa loob, thermometer, tsaka po alcohol. Puspusan na rin umano ang vaccination sa lahat ng eligible population lalo na ang mga senior citizen. Nasa 2,000 nakatatanda na rin ang nabigyan ng bakuna. Gagawin na po every week. Tinatarget po natin na sa November, mabakuna, mga 80% mabakunahan na ang mga taga-Arayateño. Inilunsad na rin sa buong bayan ang libreng sakay para sa mga residenteng nais magpabakuna. Yung matatanda, kung hindi po nyo kaya lumakad, magsabi lang po kayo sa mga barangay health worker, susunduin po namin kayo ng sasakyan para mabaksin po kayo. Base sa latest COVID tally ng Arayat, 670 na ang kumpirmadong kaso sa bayan, 44 ang active cases, 45 ang namatay at 581 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official, ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat.